Na klase para sa ubo daw. Try ko. Pangalawa pa lang po. Medyo okay naman siya. May konting effective pero ganun pa rin, hindi ako makatulog kagabi. Hell, ginger, matin, in English this one I don't know. Pakuluin siya hanggang naging pula na yung tubig. Ito na siya. Pula na siya. Panabigan ko lang konti. Yung tamang-tamang init. Makainom.